Yo mga buddy, and today mga buddy, meron ko i-share sa inyo mga buddy na big sale talaga mga buddy na product mga buddy na binibenta ko mga buddy. So, let's go mga buddy, tignan natin ito mga buddy. So, ang i-share ko sa inyo mga buddy, itong laptop na ito mga buddy. Oh. Ito binibenta ko rito mga buddy na under 6K mga buddy. Yan. So, meron akong chineck out mga buddy dahil nagpabili sa akin mga buddy ng laptop mga buddy na kasama ko sa church mga buddy. Dito sa orders ko. So, makikita niyo mga buddy, parating na yan siya mga buddy yan. Ang price niya mga buddy is under 6K mga buddy. Kita niyo mga buddy. Yan ang real price niya mga buddy. Under 6K mga buddy. So, pipindutin natin siya mga buddy. Papakita ko sa inyo mga buddy na nag-sell talaga siya mga buddy. Bumaba siya ng price mga buddy. So, at ang price niya mga buddy ay eto na mga buddy. 5K. Under 5K na lang mga buddy. Itong 5K na to mga buddy. So, may end time siya mga buddy. So, may 10 hours na lang kayo mga buddy. Kaya bili na kayo nito mga buddy. Ito ay Core i5 na 6th Gen, DDR4 na 8GB RAM at 256 na SSD, built-in camera, Wi-Fi ready. Ready to use laptop na ito mga buddy. Nag-rate siya ng 4.7 star. Yan. So, marami ng sold mga buddy. 1,000 plus na ang sold mga buddy. So, kaya bili na kayo nito mga buddy. Kaya pakita ko sa inyo yung actual laptop. Na mga buddy, ang actual na laptop mga buddy. Yan. Ito, meron akong ganyan mga ginagamit sa pang Genshin Impact. Ito, naglalaro ng kapatid ko. Yan, may kasama siyang mousepad, charger, at may bag na ganito mga buddy. Kaya, yan mga buddy, bilhin na kayo sa Yellow Basket mga buddy. Nandyan lang siya mga buddy. Don't forget na mag-like, mag-follow, at mag-comment about this laptop mga buddy. And don't forget na mag-copy link and share to your friend. Add to your favorite mga buddy. Let's go!